Kung mayroon kayong problema sa pandinig katulad ko dahil sa mga background noises, yung tipong malapit lang yung kausap mo pero hindi mo maintindihan dahil sa mga ingay ng paligid, ito ang sagot sa problema mo. Nabili ko to sa Shopee, worth 92 pesos. Kung isasama yung delivery fee, 130 pesos siya. So ako na magsasabi, maganda siya. Ito yung isa nakakabit na sa aking tenga. Ang tamang pagkakabit nito, ganito, atakin mo, saka mo siya ipapasok. So, ayan. Ngayon, hindi ko na naririnig yung paligid. Ang kagandahan kasi na ito, kung ano lang yung sinasabi ng kausap mo, yun lang yung maririnig mo. Hindi mo maririnig yung ibang ingay sa malayo o sa mga paligid katulad ng mga sasakyan, ugong ng makina, ugong ng electric fan, etc., etc., and etc. Ginagamit ko nga pala ang earplugs na to sa aking trabaho bilang factory worker sa paggawaan ng crisscross, PR28 at funky. Itinatago ko na lang sa aming OIC at QC. Di bali nang matanggal kapag nahuli, ang mahalaga hindi natin isasakripisyo ang ating pandinig.